Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po. Sana paki-like and share po. Paki-subscribe po. At para may maraming matulungan po na makaalam po ng mga ibabagi kong mga orasyon. Na ito po subok na po ito. Ang i-share ko po sa inyo, ito ang pamamaraan paano mo alisin ang bisa ng kulang po sa iyong katawan. Bago pang lahat po ay magkirik po kayo ng isang kandila sa harap ng your altar. Kung halimbawa po ay gusto nyo na pong hindi po magpagamot sa ibang albularyo na kayo po ay kinukulam. Nakakaramdam po kayo ng mga iba't ibang karamdaman po na mula sa kulam. Na magpapacheck up kayo sa doktor ay hindi po kayo gumagaling-galing, bumabalik-balik yung sakit nyo. At magpa-check up kayo sa doktor. Pagdating nyo sa doktor, medyo kukupa po yung sakit nyo po. Pagdating nyo sa bahay, ay sigurado pong babalik naman po yung karamdaman nyo po. Ibig sabihin po yan ay na spiritual po kayo o nakukulang po kayo. Marami po ibabagi po dito ng mga panisting po sa mga kulam. Kaya tumutok lang po kayo dito sa Iwaga ng Pangasinan para makalam po nyo ang aking mga ibabagi po. Bago po kayo, kung gusto nyo pong alamin po itong panggamot sa sariling damdamin po, kung kayo po ay nakukulang po ay magtirik po kayo ng isang kandila po sa inyong harapan ng altar po, tapos magdasal ng isang Ama namin luwalhati. Pagkatapos po kumuha po kayo ng tubig, kahit kalating tubig lamang po. Pagkatapos kumuha ng tubig ay usalin nyo po yung orasyon po. Usalin po sa isipan po ng 3 beses po at ipo sa tubig. Ito. Ang gawin ito, pagkatapos nyo maiip sa tubig po ay inumin nyo po. Gawin ito sa bago matulog at pagkagising sa umaga po. Para ang yung karamdaman po na kulang po ay mawawala na parang bula na parang kondamang po. Mawawala po yan. Kaya dapat po ay matuto po kayong mag-alam po ng mga panggamot sa kulang po. Narito pang orasyon po, Interperatum et vidindi si Jesum Christum Jesus Domini Aeterno Jesus Domini Sagrado Jesus Emmanuel Dia Salvador Jawa hi kaok aba ikaak hoha iauyui hi. Tatlong bis po salin po. Kung nahirapan po kayo magbigkas po ng mga orasyon po, dahan-dahanin nyo lamang po at matuto po kayong magbigkas po. So umpisa lamang po pag nagbibigas po ng orasyon po ay talagang mahirapan po kayo kasi nakakakon ng dila po. Basta gawin nyo po ay magpursige po kayong magbigkas po, manalangin at matututo po kayo rin po. Maraming salamat.